And then meron. Hi guys! Welcome back to my channel, Gie Sensei TV. Sa mga bago po sa ating channel, welcome. Salamat sa panonood ng ating mga videos and salamat sa pag-subscribe at pag-like din sa ating mga videos. So, lately po, lockdown pa rin kami. So, wala talagang ganap. So, yung mga videos ko lang talaga mapapakita is magluto, yung mga ganap namin sa loob ng bahay, ganon. Or pag nag-grocery kami. Kaya ang video natin today ay isang grocery haul. Galing kami ni pagagaling lang namin ni Ruth mag-grocery. Like I mentioned in our previous vlog, we do grocery shopping yung maramihan once. So normally we go to Lidl, which is about 15 minutes from here in Sint-Uderode. Pero pag yung kontian na grocery, sa lang kami sa Yumbo. Yung konting grocery, pag may kulang, pag naubusan kami ng ganito, ganyan. But yeah, we went to Den Bosch today because I had to go to Amazing Oriental, yung Asian shop na I always go to. Ruth and I went separately. He went to the other shop. Unahin ko muna yung grocery ni Ruth. Yung stores na pinuntahan namin nasa isang square lang. So, para madalian lang ba. So, ayun. Okay ba ang ating headband dito? Wala tayong pa-earrings today, no? Walang pa-earrings si Mudra today. So, let's start with Ruth's shopping. May kami. Ruth has 3 shopping bags and extra. Ito, unahin natin itong potatoes. Ang potatoes po dito, ang tawag is ardapple. Pag plural, ardapple. Pwedeng pang bake, pwedeng pang salad. Basta, yun. And then, unahin natin itong tray na ito. Bigat, May ibang bread pa. Usually, yung bread po namin, dinalagay namin siya sa freezer para, para di siya kaagad madaot. Ano yung madaot sa Tagalog, Masira kaagad, yun. So, we put the bread in the freezer right away. And ito, Turkish bread. Turkish bread. I like Turkish bread. Especially guys, i-try nyo to. Pag may Turkish bread kayo, normally when I eat it, I have butter and then cheese. Yung cheese na, siniscrape or using the cheese knife. And then after that, may double cheese po ako. Yung triangle na cheese. Pakita ko sa inyo. This kind of cheese, this one. Yeah. Pero medyo malayo ako sa camera guys, no? Ito, di po ako nauubusan ng ganito. Pinibilhan ako ni Ruth kasi I like this one. Pero these days, I try to avoid eating a lot of cheese kasi medyo palayo na ako ng palayo sa timbang ko before ako nabuntis. Tumataba ako lalo dito. And then we have broccoli for Anna and for me. And then meron. Meron. And then meron po tayong Varken. Ano pala ito? Baboy. Pork siya. Varken shas. Punches. But anyway, ready na siya guys. Na lang to. I-microwave. Fresh po ang vegetables naman. Vegetables. Fresh naman po yung meat. And then may na siya may herbs na sa kuan. And then, wala to sa lista ko. Naglista. Normally, before we go shopping, naglilista po kami ni Ruth, no? Ni Ruth. Naglilista kami ng kung anong kailangan. Para pagdating doon, wala na, you can save time. Yeah, but then, we always end up buying more. Yung mga, nakalimutan ko to. Ganito. Yeah. So, bumili siya nito. Meron pa naman kami, pero reserva na lang din. Para hindi na pabalik-balik. Like I said, we only go like big grocery shopping once a month. Yeah. And I asked him to buy carrots, 2 lang. Kasi maglulumpia na naman ako. Chicken lumpia po yung bet nila dito. Yung sa family ko or sa in-laws ko and then Ruth. Ito, may decaf din kami kasi nagdi-decaf po yung papa ni Ruth. Si Ruth doesn't drink coffee. He doesn't like coffee. Ako din, hindi rin ako masyado nagko-coffee. We have another
I have milk again. May milk pa naman. He said he has a surprise for me. And dito daw, hindi ko daw nakita. I don't know what it is. But he said, it's not really that special. But yeah. Effort. Basta effort si Dodong. No, ma-happy tayo ba? Ito. Oh! Zoot apple or kamote. Hala, uy. Guys, 4 na piraso ng kamote. Ano siya? 383. Wow. Siya na. Hala. 200 pesos tayo siya. Uy, kapin. My God. And then we have apples. 2, 4, 5 pieces. Ano siya? 3 euros. Oh. Almost 200 pesos din siya. And then we have chicken fillet. Hoot. Kasi, mahilig po sa kip or chicken yung aking mister. So, ito. I think ito yung surprise na sinasabi niya. Ito pala. Fish ito eh. Oh, ayan. Ito yung surprise pala niya. Surprise. Salamat, Papa. Thank you, Papa. Love you. And may po kami, Robine. And, mag-pronounce ito eh. Wasverzachter. Wasverzachter. Ano siya? Fabric conditioner. Wasverzachter. Ang hirap, uy. Wasverzachter. Iba pang wasverzachter. May KitKat pala tayo. Hindi ko alam kay Papa, no? Kung ay kay Ruth, no? Kung ito ba yung surprise niya or ito. Basta yun na yun. So we have another bag. Let's see what we have here. Oh, this is decaf again. This is for Ruth's Papa when he comes over. Dito po nagla-lunch yung aking father-in-law most of the time. And then we have latte. Nescafe po siya para sa aking mother-in-law din or pag may bisita. And then another one, decaf for Opa. Decaf na tea kasi sinasabi nila sa akin mag-tea daw ako, ganyan. Oh, we have mixed vegetables. Ayan. Wortel cheese, carrots, baby carrots, and also green peas. Another milk pod. Ayan. Half full. Banana. Oh, we have banana. Medyo green pa siya. And then, ito yung para sa para sa sandwich ni Ruth. And then, Kinder chocolate. Hindi ko alam kay Ruth kung ano yung surprise niya. All activity drink. Hydration 0. This is for Ruth. I'm not sure which one is his surprise. Kit Kat, this one, or this one, the fillet. I have a feeling na ito talaga yung sinasabi niyang surprise daw. Hindi naman masyadong romantiko ang aking mister, pero na-appreciate ko yung niya, yung effort niya, yung little things ba nagawa niya. Yung sinasabi niya kung gusto mong inumin, palaging kinukunan ka ng tubig. Those little things really matter. Tinatanong niya kung anong gusto mong kainin, ganyan. Nakikita niya kailangan ko ng tulong, tinutulungan niya ako. Yeah. What else? Every now and then, he buys me sushi. Or pag may gusto akong kainin, kahit hindi ko sinasabi sa kanya, uy, bilan mo naman ako ng ganyan. Yeah, anyway, I never say that, but he sometimes buys me those stuff, little things, ganyan. I appreciate. So, yeah. Char! Ako na nag-sold niya eh. So, okay. This is cornbread, I think. Cornbread ba ikaw? O na eh. Bread for Anna. This one. Yeah. Ang daming tinapay. Kaya kami lumalaki kasi daming tinapay. And then, let's go ahead sa ating Asian. Mga nabili ko sa Asian store. Excited na. Ito, hindi ko alam magkano po ito. Or krupik. Krupik sa ato dili sa ila kay krupok. I'm gonna eat that later. And then ito, pancit, Chinese style noodles, pancit canton. My friend, yung Filipina friend ko, nagpapabili nito kasi hindi siya nakabili nito when she went there last time. So ito para sa kanya, this is not mine. Lagay natin dyan.
And of course, itong Indomie na pancit canton kasi nga wala naman tayong Lucky Me pancit canton. So, ito lang yung palagi kong binibili. I bought 2 of these. May ano din tayo. May fish balls. Ito. Because tomorrow, may bisita po akong Filipina na dala yung baby niya. Na-meet ko po siya sa workshop, seminar dito ng mga immigrants. So, nakaka-happy na may Filipina. And then, magka-age yung baby namin. 11 months old yung baby niya. So, tomorrow, we'll have fish balls as our snack. And then, bumili din po ako ng bok choy. Ano yun sa China? Shanghai bai choy. Huh? I'm not sure if I said that right. But, yeah. Bok choy. Magkuan-kuani, mag-soup kuani, or i-mix na ko siya sa akong noodles para inyong healthy. And then, I have bihon. I also have, hindi mawawala, ang ating spring roll pastry, ang ating lumpia wraps. Ang aking friend ay nagpabili siya ng silver swan na soy sauce and also dato puti na vinegar. Like in my videos, luto-luto videos, makikita nyo yung sa background, yung dato puti. So, napabili siya nito. So, sa kanya itong dalawa. And last but not least, ito. I'm not sure if you guys know this one, but really popular in Vietnam. So, this one's from Vietnam. G7 coffee. So, pag I noticed na, nung nasa Vietnam pa ako, I noticed na when there were tourists there, normally they would buy G7 coffee or other brands because Vietnam po is quite well known sa kanilang coffee. And if I'm not wrong, isa sila sa pinakamalaking supplier ng kape sa Starbucks. Yeah, I read that somewhere. Yeah. So ito talaga yung gusto ko. Hindi siya masyadong matapang ba? Ito. So ayan. So I'm so happy nakakita ako ng something Vietnamese doon. I paid, I think, sa Asian stuff na nakuha ko mga 30 plus. And Ruth, I'm not sure how much he spent. Maybe he spent around 50 euro or 40 euro. I'm not sure. I'm gonna ask him later on. So, i-insert ko na lang dito. Sa caption dito. So, anyways guys, I hope you enjoyed this short video. Wala tayong masyadong ganap po kasi hindi tayo makaalis-alis, no? Wala tayong bakasyong magaganap. Hopefully everything ends soon, everything goes back to normal. Yeah, I think matatagalan siya, but I'm hoping na maging okay, no, para maging normal na yung buhay natin lahat. Yes, so yeah, yun lang. And please don't forget to like this video if nag-enjoy kayo, and please don't forget to subscribe if you haven't. Kita-kita na naman tayo sa susunod naming video. Maraming salamat po sa panunood. Thank you, bye. Doy.